marinate natin sa light soy sauce, sa itlog, sa black. Yan, na-marinate ko na po siya sa itlog, sa light soy sauce, at saka sa black pepper. Tapos, ididip natin siya sa cornstarch. Yan, ready to deep fry. Tara, let's! So, ito na guys, kailangan munang painitin natin yung oil. Dapat mainit na mainit bago natin ilagay yung pork. Yan, lagay natin sa cornstarch. Tayin natin uminit laay. Yan, i-coat muna natin sa cornstarch or sa flour, depende sa inyo. Pag mainit na yung oil, saka natin ilagay. Yan, nagkuhan muna tayo ng pork sa cornstarch. Ito siya. Dapat nakakuhan siya sa flour. Yan, simpleng-simple lang. Try natin. I-try natin kung mainit na mainit na. Ito na siya. Yan. Dapat maging golden brown siya para crunchy. Malutong na malutong. Yan, hintayin natin mag golden brown yung pork. Malapit na din siyang maluto kasi diba mainit na mainit yung mantika. Kaya almost done na siya. Konting-konti na lang. At tayo gagawa na ng sauce. Ayan na, luto na po yung pork. So, gagawa na po tayo ng sauce. Ito na guys, gawa na po tayo ng sauce. Ayan. Saute muna natin yung onion. Yung kunting-kunting mantika lang. Huwag yung maraming mantika. Init na siya. Kunti lang. Parang magkakuan ng fragrance. Sunod natin yung bell pepper or capsicum.
then pineapple. Pagkatapos, ilagay na natin yung sauce. Diba, ang dali lang. Yan, pakuluin natin ng kunti at saka ilalagay natin yung pork. Takpan muna natin ng 1 minuto. After 1 minute, yan, kumukulo na siya. Pwede natin ilagay yung pork. Yan, di ba? Dali lang. Yan po, yung sweet and sour pork. Palaputin lang natin ng konti at ready to serve na. Kailangan makuha siya ng sauce yung meat. Yeah, halo-haloin mabuti. Yan. Itong mix mo. Yan. Lagay na natin sa plate. Ito na siya, yung sweet and sour pork, 'di ba? Kay dali. Happy eating, guys.